show you also how to place the MS4 sling sa inyong rifle. So MS4 sling, ganito ang itsura niya. It's a 2-point sling na ilalagay sa inyong rifle. So the other end, is makikita niyo is ito, which fits sa inyong R4. Ilalagay lang ganito. Just press it down, secure. And then the other end, para ilagay siya sa R4, ilagay niyo lang siya sa dulo. And you place it over the loop. Kung gusto nyo pa is ibalik para mas malaga siya, mas secure. So ang purpose naman ito is madali siyang ma-adjust just by pulling yung, pwede nyo siya ma-extend gusto nyo pa haba, and then you have to pull this one para naman, so madali nyo siya ma-adjust. So this is also available sa Amerbats Tactical Gears. PM us for orders. Thank you.